'cause Marty, I love you. I think of you every day and night. And now I realize how I feel for you. But now you are with someone new. Though I can, but I have to forget you. I listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they play, I'll sing along. It made me smile. Those were such happy times, and that's so long ago. How I wondered where they gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I love sung, every shine, everyone wants to shine. Every shingling that started to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once. Mami, may message po para sa iyo. Yes. Maligayang kaarawan sa iyo, aming mamay. Kami ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng iyong pag-aalaga. Pagmamahal na iyong ipinadama sa amin, hindi man kami lumabas sa iyong sinapupunan, ay pinuno mo kami ng pagmamahal at kalinga, tulad ng isang ina. Hindi mo ako pinayagang umalis at malayo sa piling niyo dahil marami pa akong mga bagay na hindi alam. At noong tuloy na malayong-malayo pa, salamat sapagkat may isang mamay kami na tulad mo na hindi nagsawang kami ay unawain kung kami ay nagkukulit. Iniintindi, akakusungan daw ang nagtutumpag na tapos migpapanik sa kawoy, rasisiyak sa tiningot, pero di basang ako nakudot. Sa pagtatago ng aming mga laruang katulad ng manika, harmonika at iba pa, sa pag-iiba-iba ka na mo sa mga dayaw, dawa ka niya nilibong mo na, sa pagtatao ka na mo sa balon, pag-eskwela sa paggising ng maaga para magluto ng aming mga pagkain, kami ay lubos na nagpapasalamat sa Diyos sapagkat nabigyan niya kami ng mamay na tulad mo. Maraming salamat, mamay. Pinapanalangin namin na magkaroon ka pa ng maraming birthday at makapili ka pa namin ng matagal. Wala naman kami dyan ngayon, hindi mo man kami makasama sa araw na ito. Lagi mong tatandaan na lagi kang nasa puso namin. Payabain ka ng buong namin. From Nawaratna and Bagapuro family. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ay, di mo nila nagsabi sa... Salamat na sa baka ano pa kung magawa na